Magandang araw mga busing. Kami nga po pala ang CarWorks team. Kayo po ba ay may problema sa inyong sasakyan? Kalampag, lagutok, umatagtag na under chassis? O di naman kaya'y matigas, may tagas, o maingay na manibela? Ang aming team po ay handang magserbisyo sa inyo. Kami din po ay tumatanggap ng home service within Metro Manila area. Kami po ay nagbibenta ng iba't ibang under chassis at power steering parts tulad ng shock absorbers, lubricating springs, tie rod, rock end, suspension arms, rubber lifters, electronic power steering, electronic shock absorbers, rubber bushings, coil springs, ball joints, cover stopper, engine support, stabilizer links at iba pa. Sa iba't ibang modelo ng sasakyan tulad ng Honda, Toyota, Mazda, Ford, BMW, Mitsubishi, Nissan, Chrysler, Hyundai, Suzuki, Mercedes-Benz, Chevrolet,